guys. May buntag kayo na guys. Meron dito sa kwan guys, Imperial guys. Tanaw ka TV guys. Ako ilang mga TV din guys. Kami diri sa Imperial guys. Ngani na mo TV guys. Magdala. Katulisa puro. Kita yun yung ibig. Dito ba? Guys. Katabay sa mga trabante diri sa kwan, Imperial. Tao? Sa mga trabante sa Imperial. Laptop yung mga TV dito guys. Mga urig yun pa, urig. Kaya ma'am, kani? Kani, yung kamay, yung doktor ko. Ay na lang ako. Skill na diferensya. Ito. Ito, nindot tayo guys. TV guys. Kanan mo ha? Skill ko na kapil ma'am. Na buwan, Yes, na lang ito. Yung mga kwan guys, yung Jacob na dito guys. Ang Imperial, kinapawan guys. Madam. Imperial, kidapawan. Kasi mga edit lang. Wala yung... service license na. Malfunction, may power, may sound, display. Pero yung credit pa mo, baka naging sa insurance, pwede mo ulit. Ang insurance ang credit, 2 years, buhang ka ba sa ulong ito. Ito sa itong mga kwan. Alis yung TV ay utang TV guys. Ari guys. Mukha ng ID pa kayo. Connected device, nakikita din mo. Saan ko kidapawan guys.